lamang sa dakbayan sa Pagadian ang imong aming nakalanahon na ipagdagan ang motorcycle nga ang higit sa sidecar ana sa taas. Kini ang usa sa mga highlight nga pagtulog sa adlaw sa mga bicycle operators o drivers din sa dakbayan sa Pagadian. Malampang na nagmalampugon di padayon ang mga kapulugan kanyatong Enero 10, Enero 13. Ang mga sentro sa mga kapulugan padayon dito sa Plaza Luz. Hihimo sa mga Enero 10. Sa City Ordinance Number 2K8-267 na ipasar sa Konseho pinagi ni Consular Arnold Gravis Gavinia ang standard ng gulyang panlungsod na mao'y chairperson sa Motorized Bicycle Franchising and Regulatory Board sa Bihunman sa Committee on Transportation and Compensation sa Sangguniang Panlungsod. Ang tumong-tumong katulugan o ang pagkila sa gamanan lokal na sa mga operators and drivers na kitik sa karambuan ng Komunia Karakbayan sa Pagadian sila pinasanasan sa tourism industry. Ang pitinyo sa motorsiklo sa Dakbayan ang nailang ng punto makita lamang din sa Dakbayan sa Pagadian na isuyo sa pagkita pati sa pagkit na terrain sa Dakbayan sa Pagadian o kini maghatag sa atraksyon sa mga dumudoong. Kasutan ni Rosariel Rudong Tupit ang presidente ng tunungan sa tricycle operators and drivers din sa Dakbayan sa Pagadian na ang highlight sa maong katulugan o ang exhibition kung pagpadagan sa sidecar na motor pinagi sa pagtuktad lamang sa usas na ligid at ang ligid sa sidecar ana sa taas na bakit. Sige, mana doble. Exhibition. Oh, ano pa kayo? Sorry lang. Talaga angkas. Alang sa Frontline Balita, Yung Kajon.